Hello mga ka-Doors, good afternoon. Katatapos lang po namin nag-attend ng Holy Mass. Tapos naka-snack na po kami. Time check, it's 3:30 in the afternoon. Nandito kami sa Lubok, sa harapan sa simbahan sa Lubok River. Nag-ready na po sila para sa Pluvial Procession. Ready na para Pluvial Parade. Nakakatawa. Ato dahil sila pa doon. Hindi dahil silang sakyan. Mo lagi. Bugat naman. Punuan naman na.